Hello po sa ating lahat, ako po si Lester from Cordillera, specifically po sa La Trinidad Benguet so, Proud to be a Filipino and an OFW um, Babasahin ko po itong uh, sinulat ko dahil po pag hindi ko babasahin, uh, paikot-ikot lang po at uh, hindi po magiging derecho po yung sasabihin ko Starting po ngayong February, magvlog po ako for a cause Nais ko pong ipagpatuloy yung naumpisaan ko noong year 2017. After po kasi na namatay yung tatay ko noong 2016, sabi ko po sa sarili ko, gusto ko pang mabuhay na may kabuluhan. Nagpray po ako kay God and that time po, nagkaroon ako ng desire na ihiwalay ko yung uh, 5% ng kinikita ko kada buwan at itulong o irigalo ko sa ibang taong nangangailangan. Sa kadahilan ng may sariling pangangailangan dito sa abroad at sa pamilya sa Pilipinas, nagawa ko lang po yun ng isang taon. Actually, at the same time din po, noong year na yun, 2017, bago po ako mag-set aside ng 5%, gumawa ako ng isang page na I Live for a Cause para po makapag-post ako ng mga inspiring at encouraging words noong mga nakaraang taon, uh, madalang, madalang lang po ako mag-post. Medyo nakapag-focus sa sarili, sa ibang bagay like work, may mga ups and downs tayo sa buhay. Pero syempre gusto po natin na manatili po tayo sa up. Ginawa ko rin po ang page na iyon dahil gusto ko rin i-share ang mga buhay na mga nag-i-inspire sa akin para magsikap sa buhay. Muli pong bumabalik yung nais ko noong uh, nais kong gawin noong year 2009 bago po ako bumunta dito sa Italy. Ang sabi ko noon, pagpupunta ako dito, gagawin ko ang lahat para kumita ng pera. Sasali ako sa lahat ng sports para mas malaki ang maitutulong ko sa pamilya ko, sa mga kamag-anak, sa mga taong nangangailangan para po bang isang super superman noong inisip ko iyon. Hindi pa ako nakakakilala sa Panginoong Isus noon, pero ganun ang naging desire ko. Pinagpapasalamat ko sa Diyos dahil hindi ako agad nakahawak ng, ng pera o nagtrabaho agad, kundi sa gawain niya ako unang nakapunta at nakilala ko muna siya. Last year, uh, from November 2019, Medyo nanghina po ang aking katawan. Siguro dahil sa puyat, pagpapabaya sa sarili, pagod at stress sa trabaho. Tapos hindi ko rin alam kung allergic yung mata ko sa, sa trabaho sa mga alikabok at kalawang ng mga bakal na binubutas namin. Hindi masabi ng isang espesyalista ng mata na pinagpacheck upan ko dahil iba't iba pala yung tungkulin na, ng ang bawat espesyalista ng mata. Tapos itong taon na ito ng January, uh, nalaman ko din na may luslus ako o hernia sa, sa English. Sabi ng doktor ko, kailangan operahan para hindi bababa lahat ng testin ko. So by, by this February 27, nirecommend ako, ng, uh, nirecommend ako sa isang espesyalista para malaman ang pinakadetalye ng nararamdaman ko bago ako uuwi sa Pilipinas ngayong March. Actually po, uuwi lang po sana ako magbabakasyon para makita ko yung mga kapatid ko. Pero mas lalo po akong na-excite uh, umuwi dahil lalong naging mas makabuluhan yung plano ko na uuwi sa Pilipinas. Gusto ko pong tingnan yung kalalagay ng mga tao sa amin pong lugar. So, uh, halos 10 uh, years, magte 10 years na po akong uh, kung baga hindi na, na, malagi sa, at, sa ating pong, uh, lugar, sa ating bansa Pilipinas. Gusto ko po ulit makatulong sa mga ibang tao, hindi lang financial, physical, emotional, kundi pati po spiritual. Kung lulubuin po ng Lord na kumita ako sa pagbablogging ay 50% po o minimum ng ito, ang itutulong ko depende po sa pangangailangan ng tutulungan na nangangailangan. At nag din po ako na uh, magpaint mag-paint. Although po nag-uumpisa pa lang po ako, 50% din ng kikitain ay itutulong ko. Nagbabalak din ako na 4 to 5 years ay mag forgot ako pero depende pa rin sa will ni God. Gusto kong maumpisahan ito um, ngayong pag-uwi ko sa Pilipinas. Hindi naman po siguro Uh, kalaki ang percent of poverty sa uh, Binget, sa Baguio or sa Cordillera pero meron akong mga ibang uh, prospect na uh, paggagamitan po ng uh, mga uh, maitutulong po natin syempre po na ko din na hindi ako superman, nakakayanin ko ito mag-isa kailangan ko po ang inyong tulong Uh, suportahan po ninyo ako sa adikain na ito na makatulong po tayo sa mga ibang tao. Uumpisan ko po ito sa aming lugar at kapag naging maayos or maganda ang kalalabasan ay iikot po tayo sa sa buong Pilipinas. Hindi man ito ganong kadali pero pag marami po ang sasama at sasabay sa paghahangad at uh, pagpapatupad nito ay mas lalawak ang ating matutulungan. Naghahangad din po tayo ng, na magkaroon tayo ng isang organisasyon o grupo na tutulong sa mga mahihirap. Sa mga magdodonate po in the future, sisiguro dahin ko pong makakarating na 100% ang inyong ibibigay. So, Uh, by this March po, yung mga iba po, uh, gagawin po tayo mga vlog ko sa mga uh, gagawin po natin na pagtulong, sasama po natin ito. So, para po um, mamonetize po at kumita po ang ating channel, mag-subscribe po kayo, i-share at uh, mag-comment lang po kayo kung ano pa po ba ang mas uh, maganda or mga planong maganda para po makatulong po tayo sa mga ibang taong nangangailangan. Nawa po maging inspirasyon at kalakasan at uh, uh, mapasaya. Magiging mapasaya po natin uh, ang bawat isa sa ating pong mga uh, gagawing mga vlog. So gagawa po ako ng uh, isa pa po sigurong video uh, na mas detalyado patungkol po sa mga plano po natin ito. Um maraming maraming salamat po sa inyo pong uh, pagsuporta. Yung pong pag-subscribe niyo, sa like, sa comments, sa sa pag-share po niyo, yung sa pag uh, bibili po ng mga paintings soon at sa mga idodonate po ninyo na napaka laki po itong halaga. Um hinihiling ko rin po na ipanalangin po niyo. Pakisama po niyo ako sa panalangin. Gagawin po natin ang plano natin ito na hindi po ito maging uh, pakitang tao, kundi uh, purely good intention at uh, makatulong lang po tayo, mapapurihan lang po natin ang ating uh, uh, Diyos na lumikha. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.